yung gagawin natin Madrid Nation today ay syempre magtatagisa ng galing ng aming dalawang team. Ang Team 2 and then Team So. Hi! Team 2 So. Okay, so syempre bago sila mag-start, kinakailangan na nila magpakilala. So, dito muna sa Team 2. Hi, I'm Marian. Hi, I'm Floren. And I'm May. Dito naman sa So. Hi, Madrid! Yvette po. I'm Leo. I'm Chelsea. I'm Princess. Okay, so syempre bago tayo mag-start, syempre, kinakailangan muna nilang i-flip yung cup dito sa bottle. And then, once na nagawa nila yon, i-shoot nila yung ball. Yeah. So, ready na? 1, 2, 3, go! Open yan. Nakarating ka taas! Floren, magiting na lang yung Malay mo, kasama yun. Tempo, Pero okay lang kasi may ano kami, tubig. So, ang nanalo sa ating challenge ngayong araw ay ang Team Sok dahil magaling silang Lalo naman si Chelsea, alam na. Skills! Stop. Eh, Marian, pag malalayan, ikaw gagawa ng magsalita. Umikat si your face. Ano ba yan? Isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. So, natapos na naman ang ating challenge ngayong araw, Madrid Nation. So, abangan niyo ulit ako. Again, this is Sesame Aliat. So, manatili pa rin nakatutok sa nag-isang Yes, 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 Madrid and Millennials Joy.